Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'll teach you how to play Himala by Rivermaya on a ukulele. So first, grab your ukulele and tune it to standard tuning. And let's begin. So para sa intro ng kantang ito, ang chords ay F sharp minor, then G, then D. Sa F sharp minor ay down, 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 up. Same sa G, down, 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 up. Then sa D ay down, up, down, up, down, down, up. Down, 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 up. Down, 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 up. Down, up, down, up, down, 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 down. Then sa verse ay same lang na chord pattern ang ginamit. Pangarap kong makita ka, kalaro sa buwan. Pangarap kong alala. Next part ay ang refrain. So sa refrain ay same, F sharp minor, G, then D. Then sa pangalawang balik ay F sharp minor, then hanggang G lang. Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa, nakikiusap sa lang. Then sa chorus ay D, then G, then F sharp minor, then balik sa G. Then sa chorus, ang strumming na gagamitin nyo ay pareha lang sa pag-strum sa chord na D. Down, up, down, up, down, down, up. Down, up, down, up, down, down, up. Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa, nakikiusap na lang. Himala, kasalanan na, humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan na, humingi ako sa langit na isang himala. The next part is ang adlib. So sa adlib ay A minor, then E minor, then F. Uulitin yan twice. Ang himala, kasalanan, humingi ako sa langit na isang himala. Adlib. Balik ka naman sa chorus. Himala, kasalanan, humingi ko sa langit na isang himala. Kasalanan, humingi ko sa langit na isang himala. sa langit na
intro. So, yun ang kantang Himala by Rivermaya. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.